na tayo sa tanim. Hi guys, good afternoon. At welcome ulit. Welcome ulit sa channel ko nga pala. Ayan, update lang tayo dito sa likod ulit. Kung ano ng balita dito. At sa ngayon pa lang, ito nga pala, ganoon pa rin naman. Yung nangyayari dito, wala pa rin tayo alagang baboy. Pero play by next year lahat yan. So nga pala ito, nga pala, yung nangyayari nga pala dito, ayan, makikita nyo, daming tambak na kahoy. So ito, may nagpaputol kasi nung nakaraan, nagpaputol ng mga ng mga puno. So bali ito nga pala, gagamitin nga pala natin ito sa dito sa business natin. Ready lang lahat. Ayan, may mga kahoy na. Ito gagamitin natin panggatong sa pagluluto. Pagkagamitin na dun sa lutuan na yun. So ayan, may dumating na sa atin. May dumating na may binigay na mga kahoy na magagamit natin pagka nagluto na tayo doon, nag-start na tayo doon. Pero ito pasisibak ko muna to. Tsaka papahati ko muna to. Medyo matitigas pa to bago pa Kaya papaputol muna natin ng yung madaling sibakin lang. Para i-ready lang natin doon, lalagay lang natin doon sa pwesto para gamitin pang luto dito sa lechonan. Tapos nga pala, balita naman pala dito sa manok. Ayun, dadagdagan na sila. So ngayon, ang update, yung isang manok may sakit. Yung alaga namin na lalaki na tandang na native, nagkasakit. Ayun, sinisipon. At ang good news, madadagdagan na sila. Ayan, actually guys, may isa ditong native na nangitlog na. Noong nakaraan siya pala araw-araw, bali parang araw-araw yata nangingitlog. So noong nakaraan pa isa, dalawa. Ngayon, ilan na ba to? 9 eggs na yung ayan guys. Tapos meron pa dito, dalawa. Ayan, nangitlog na rin. Dalawa silang nangingitlog ngayon. Tapos ito, ayun, tinanggal na naman ulit yung dumi. Kasi laging ginagawang banyo to ng mga manok Kaya ayan, wala na. Ito lang, ito at saka ito, ayan. Ayun, so yung isang manok wala dito ngayon, yung tandang, kasi nga nagkasakit, sinisipon. Iniwalay muna namin ng kulungan, nandun siya sa malapit sa bahay. At ito, ayan silang tatlo lang sila ngayon, nandito lang. Solo nila yung kulungan. So hindi ko pa alam kailan lilimliman nito mga to, yung maglilimlim yung mga to sa mga itlog nila. Yung dalawang native yung nangingitlog ngayon. Ito ang isang to, mabait to yan. Oo, tumakbo na. Ay guys, yun lang yung update natin as of now. At wala pa tayong masyadong gawain ko dito sa ayun lang, bukod doon sa kahoy na nadagdag, may mga gagamitin na tayo para doon sa pangluto natin. Pero papuputol muna natin ang maliliit kasi ang hirap sibakin na ito pagka magsisibakin ka ng gagamitan na ng palakol. Kaya ayun, so ngayon yun pa lang yung update natin ngayon dito sa ating sa likuran. Diba ito isa no, gaano ka na gilimlim ka na naman ayan. Ba't nandiyan ka na naman kasi? Yan pala yung update natin ngayon. Thank you nga pala kasi nasa 400 na tayo guys, 426 subscribers na tayo ngayon. At thank you talaga sa inyo guys na marami doon sa mga bagong subscribers. Thank you. Yun lang. So yun lang yung update natin dito sa ating dito sa mga pinapagawa natin dito, yung mga napagawa natin dito, kung ano nangyayari sa mga
hayop, ay sa manok, sa baboy. Sa baboy wala pa talaga tayong alaga, pero by next year siguro lahat yan kakaroon na rin tayo ng maalagaan baboy. So nga pala, guys, thank you. Please like, comment, share, and subscribe. And guys, click mo na rin yung notification bell para naman updated sa mga videos and vlog na i-upload ko. So guys, see you on my next video. Bye bye and God bless.